So, hi Kim, kani, sa pagimo, di na ni sa mga balita o office, example na ako sa tapos i-upload ito ang ilahang ang gusto pa-upload. Now, pag-abot diri, i-right click niyo ang website, click ang view source, o mo ni HTML code. Control A, select all. So, na-select na ito ka sa inyong automail. So, kung ito ni, pag-click nimo, click nimo ning tawag ni open range. Kani, click na, i-click nimo ni. Luman nimo, so check sa na to, tanawang unod, wala unod. So, blanco, so butangan na ito unod. So, click nimo ni, pag-abot nimo dito, click nimo ning code view. So, delete nimo na, i-paste nimo ito yung i-copy nga source, kani. And then, i-click ni balik. So, wala siya. So, copy HTML and then save. Save. So, pag gumawa og save, review, pag mo na ilang gusto makita. Now, another example is kani. Okay, gusto siya ani. Kung gusto na mo kani mo i-upload, o copy or view page source. Select isa, Control A, copy. Pag-view na ito. Sample, i-change na ito ni siya. Delete na ito unod ani. Delete. So, wala na unod. So, paste na ito ang atong i-copy din sa my source, which is kani siya. So, copy plain text and then save. So, makambiyaan na siya. So, wala na kambiyaan. Ang mali ang ikopyahan. Close na kami. So, sa page source. Copy. Then siya save. So, kambiyaan ito ni. So, diba? Ito, kambiyaan na. Copy paste. Save. Check na to kung mag-view ba siya. So, na. So, last step is example kani. Close na to ni. So, kani, right click, view source. Okay, select all. Copy yun ng HTML code. I-click ang wrench. Add to ka dire, delete nimo or i-paste nimo dire. Anak, sunod, copy plain text. Kailan natagdan yung kani. So, save. So, kung mag-save, yun na siya. Okay, save na. So, manulis siya. Wa! Dapat.